Yung lettuce na hinarvest ko dun sa lettuce ni Bianan. Tsaka yung egg, nilaga ko na yan guys. Alam nyo naman guys kung anong gagawin ko guys. Gagawa ako ng salad. Salad guys na yan lang yung gagamitin ko. Ayan. Naghanap sana kami ng mayonnaise guys sa sa supermarket dito. Wala kaming makita. Gusto ko kasi sana may mayonnaise at saka kasi gagawa sana ako guys ng on version na salad dressing. Ayan guys, oh. Ayan, apple, lalagyan ko siya guys ng apple. Lalagyan ko siya guys ng apple. Yung apple tsaka kamatis hindi ko pa siya nahugasan. Ayan. So guys, hugasan ko muna guys at saka hihiwain ko na yung apple, kamatis at saka yung egg. Nahiwa ko na yung mga gagamitin ko guys, yung mga isasawag ko sa salad. Ayan guys, so yung apple, iniwa ko lang ng maliliit. Saka yung kamatis, ganyan ko lang hiniwa. Tsaka yung itlog. Ayan. Tsaka yung lettuce. So, gagawin ko na guys ha. Gagawin ko na siyang salad. Mamaya guys, magmumukbang tayo ng salad. Guys, ayan na guys yung salad guys, oh. Na ginawa ko guys. Ayan. Guys, ito na guys yung salad guys, oh. Ayan. Madilim na dito guys. Naabutan ako ng alas 6 guys. Alas 6 na. May dumating kasing bisita guys. Ayan, in-entertain namin. Kaya hindi ko natapos kanina. Diba alas 3 ako kanina nagsimula. Ayan. Ngayon ko lang nagawa. Kain tayo guys. Kain na tayo guys. Ito apple to guys. Ang tamis ng apple guys. Ito. Itlog. Hindi ko nga guys inubos yung lettuce. Kasi madami na. Kain na rin kayo dyan guys. Ayun, kamatis guys. Yung itlog guys, isa't kalahati lang nilagay ko. Kasi yung kalahati, hindi ba dalawa to? Isa't kalahati lang linagay ko. Yung kalahati, pinakain ko sa anak ko. Pero yung lang, yung pula lang. Yung puti, yung ganito, hindi ko siya pinapakain. Nung una din gumawa ako ng salad. Ako lang din kumain. Hindi ako nakapag-vlog. Doon yun sa bahay ng biyanan ko guys. Maingay kasi nung time na yun guys eh. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Guys, oh. Ito guys yung lettuce na ginawa ko dun sa tanim ng biyanan ko. Ang ganda.
Sabi ko guys sa asawa ko, kasi alas 6 naman na. Ito na yung dinner ko. Ay, nalaglag. Ito na yung dinner ko. Sabi ng asawa ko, no. Sabi niya, kumain pa daw ako mamaya. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, kasi ang taba ko na. Sabi ng asawa ko, maganda nga daw yung katawan ko na ganito. Diba? Sabi niya yun. Pero para sa akin, ang pangit ng katawan ko. Ang dami pa guys, oh. Nandiyan na yung berang kong lalaki guys, galing trabaho. Yung anak ko, nakatulog. Ayaw naman kumain ng asawa ko nito. Kain tayo guys. Tabis talaga ng apple. Yung kamatis dito guys, ang lalaki, pero wala siyang buto. Ang ganda. Wala siyang buto. Yan. Madami pa to guys. So dito ko na guys i-end ang ating video. See you next my video guys. Thank you for watching. Bye bye.